Kung imaginein mo yung pinapaitan, ang pagkakaiba lang niya is wala siyang luya. May asim siya, wala siyang papait. Yun lang siya. Yun ang dinadayo nila, lalo na pagka medyo maaga kat medyo may mga nakainom-inom, pangtanggal daw ng laseng, sabi nila. Ever since kasi, hindi ako gumagamit ng frozen. Talagang fresh yan. Tumaas man o bumaba yung karne, nandun pa rin ako sa fresh. Nag-start ako ng turon, palamig, tapos dahil shop ito ng asawa ko dati, yung mga tao niya, syempre, i-share mo sila, ate, ano kaya ako magluto ka na lang? So, nag-start yun. Maliliit lang na kaldero kami nag-start. Dugot pawis din ang pinaghirapan namin. Praise God. Nagpapasalamat ako Diyos sa Diyos kasi hindi kami pinabayaan. Actually, origin kami ng Dagupan. Nakita ko kasi na may pigar-pigar sa Dagupan. Ang pigar-pigar na ginagamit nila is kalabaw. Ang hirap kong kumuha ng kalabaw dito. At saka ayoko ng kalabaw. Sabi ko, gusto ko baka. So, from the start, baka talaga ang ginamit ko. Noon, ang pigar namin nasa plato, di ba? Pagpunta ka ng Dagupan, nasa plato siya. Pinapansin ko yung pigar ko, dahil malamig dito sa atin. Hindi pa nakakatagal kumain yung nagsisebo na. So sabi ng kapatid ko, ate, ano kaya? Ilagay mo siya sa sizzling plate. Ang sinanglaw naman, sa amin sa Dagupan, is kaluskus. Siyempre, pag nag-i-start ka, hindi mo may aalis yung may leftover ka. So, problema ko ngayon, yung leftover ko, baka mapanis. So, sabi ko, ano kayang gagawin natin para umaba yung buhay nung food natin. So, nilagyan ko siya ng pampaasim. Ngayon, siniserve namin. One time nung may kumain, hindi ko alam na from Ilocos sila. So sabi ko, ma'am, kaluskus po meron kami. So sabi niya, ma'am, hindi ito kaluskus. Ito ay sinanglaw. Sa amin, tinatawag namin itong sinanglaw. Kaya lang, may dugo yung sa amin. Sabi niya, ganun po ba? Okay, mula noon, naging sinanglaw na siya. Nung unang-una talaga, ang tumulong sa amin dito ng mga customer ko dahil sa turon at saka palamig is mga estudyante, mga teachers. Una po sa lahat, ako pinagpapasalamat sa lahat ng tumangkilik ng aming product, ng aming sinanglaw at pigar. Although may sisig na rin kami tiyempo, nagpapasalamat na rin po ako. Grab ko yung opportunity na to na magpasalamat sa lahat ng mga customer namin. Salamat kung hindi sa inyo, hindi namin din mararating kung ano yung meron kami sa ngayon.
Niimbitahan po namin kayo na pag nagawi po kayo ng Baguio, dumaan po kayo sa amin sa Edsil Canteen sa number 2, Palmay Street, Baguio City. Actually kami mga Kapampangan kami, kaya yung luto namin iba sa luto nila. May kung masarap siya, mas masarap. Kapampangan kami pero luto namin dito puro lutong native Baguio talaga. Bali ako si John D. Nider, third generation na from my grandma pa. Tapos tinuloy lang ng mother ko kasi nag-abroad na yung lola ko. Mother ko nang nagtuloy. Since 1976, doon niya sinimulan. Mainly, ang pinakauna namin is yung bulalo. Knuckles sa locals kasi gusto nila yung litid. Mga joints kasi yun eh. Yung inihaw na liempo na may sawsawang dugo, kilawing baka, kilawing kambing, kaldereta, papaitan. Yan ang pagkain dito. Maasahan yung masarap. Masarap siya. Tsaka sigurado ka sa kakainin mo. Sigurado kang walang extender ang karne. Purong karne. Pasusubukan nyo naman yan eh. Kaya na magpatunay. Niluluto yan 3 to 4 hours na constant na baliktad. Maraming salamat
sa mga tumatangkilik sa aming kainan. Eatery lang siya pero maasahan yung masarap at lutong bahay. Gagaranti namin yan. Money back kung hindi masarap. Tuloy po kayo. Punta po kayo dito sa Mindas Eatery sa Slaughter Compound, Baguio City. Thank you.